Ayan, magandang umaga po. Andito kami ngayon sa Canyon Lake. Yeah. Ayan, magpipiknik lang. and sand. Ayan. Yan. Oo nga, ang linaw ng tubig. Pero, look! Look! What is that? Plastic. Kunin mo. Oh my God. Ang taas. Ang lakas. Ay, mami! Oo, sa akin. Direction. Oh, catch. Be careful. Layo. Tatag yung bata. Oh, kanina pa siya nakababad. Oh. Come on! That was a good one. Nasaan na sila? Ayun, sayang. Nice catch. I caught it. Wow, yabang. Give me a 8! Come on. Give me an 8. Ayun, ang ganda. Kita yung ano. Tukoy. Hindi nakatiis. And 10. 9. 7, 6. 1, pag nakatawa, saka tatalo na. Talon! Wala. Ano huli? Wala pa din! Siya na lang ang kanina. Siya lang yung hindi nakakatayo. Ano yan? Patalong ka pala! Wala din yung maintindihan. Paano kaya yan? Bakit kanina? 3, 2, 1, jump!
falling down is good. Oh! Oh! Finally! As in, hindi anong ginagawa mo? Ha? Anong ginagawa mo nakagano ko? Anga. Si ano, urara ka. Sumalok ng tubig, ang dala niya yung frisbee. Tingnan natin kung gaano karami ang maiuuwi niyang tubig. Ang talino eh. Ah. So, Woo! Look at this baon. we're trying to reheat it against a very windy weather. Ano siya? Mahangin. Mahangin pala. May ipoy ba? Meron, naririnig ko. Wow! Saan ka? Nagdala ng kawali. Ano? Oh, ha? Bango. And then, may iniihaw kami dito. Pampano. I'm gonna take a picture. So, yan ang technique. Kasi mahangin. Yan. Wow, Nakalma na bango, yung man. apoy. Mainit ba? Umiinom na siya. Kumulo na nga konti. Hindi pa, hindi pa. It smells so good. Banga, no? Video. Commercial break. Hello? COVID? Commercial break. Hello, I am Lynn, and today I have this weird problem. All my bottles become sand. What do I do with them? I go to the beach and get some more because water is good. Stay hydrated. Ayan, ito po yung mga baon namin. Oh. Pampano. Meron tayong ganyan. Meron tayong shrimp. My seat has Tapos, hindi mawawala ang rice Ay! cooker. Sarado. Meron kayong konting mga snacks. yung seat ko nawala. Ayan. Ilagay mo lang dito. Hindi, nagutom na. Masarap. Hindi mo pa natikman? Ulot! Ay! Ang talong! Nahulog! Nahulog ang talong. Anong masasabi mo? Tastes really good on the outside. The shell tastes really good. The shell has the flavor, not the inside. Itong part, Ha? Ito, sinisip-sip yan. to? No, yung sa inside. Ayun o. Yan. There's the head. So, naihaw na yung talong. Hahalo na natin siya dun sa ensalada. Oh, ganda nito, mami, oh. Look. I already ate some shrimp. Tingnan. The shrimp is really good. Some talong. Ay, arigatou gozaimasu. You want some talong? Yes. Tikman nga natin kung ano ang intention nito. Hindi naman hito. Got pampano. And shrimp. Huli na. Tikman natin yung fish da. Oh, sarap ng buttered shrimp. I ate some head. Ng shrimp.
Binagbog mo siya. Mm. Lloyd Cadena para sa pagbabago. Ano lang siya? Ala-ala. Bumili na pala siya ng kotse niya eh. Kaya nag-hire siya ng driver. Ah, Mm-mm. coaching niya ba yun? Mm. Parang may nakita ko yung nag-garden. Hindi ba yung si Oreo? Kay Madam Ellie. Hindi, ever. Kay Madam Ele, SUV. Si... Eh, yung kinarwash nila. Hindi ba si Oreo? Hindi ko alam. Kasi yung in-interview, nakita ko yung ano. Ako po yung driver ni Kuya Lloyd. Ayun. Oo, yung nagbumate. Mm-mm. Nakalala daw niya ng June. Pero parang daw ang trato sa kanya parang ang tagal-tagal nila magkaibigan niya. Best friend niya ng bayan. Si Lloyd. Kuya Lloyd. Parang kahit sino makasalamuhan niya. Kaya nga ang dali niyang makaano eh. Wala siya masamang pinapay. Ang dali niyang di naman yung nagpunta siya ng Bohol ba? Oreo? Nagpunta siyang Siargao mag-isa. Mhm. Meron siya kagad na kaibigan. Go! Bahala ka dyan! Ay. Ang layo-layo eh. Yun! Nasalo niya. Ay, sayang! Sayang. Wow, ganda. Nice one. Oh. Ako naman. Time for pizza. Let's go! There you go. Ta-da-dan! Yes! Alright, first thing we're gonna do is go home and eat this here. Boom! Wow. Go home and eat this here. Wow, buffalo. Yeah, this. Oh, lagyan nyo dyan. Lagyan dyan. Tapos yung pizza. Wow! Kala ko pepperoni lang. Wow! Wow. Uy, uy. Sarap. Look at that. Meron bang ano dyan? Yung, ano, saan na yung towel? Ay, din, akit. Sarap.